Good afternoon mga Inday, it's your Ate Val again. And ayan, today as in busy kami kasi if makikita nyo, papakita natin. Ayan yung mga gamit. So, inaayos namin, nilalagay namin yung iba sa mga boxes. Tapos nagdi-disassemble naman siya ng mga cabinet. Pati sa taas, hindi pa. Sa baba pa lang to. So, medyo nag-break muna kami. And, ayan. Kakain kami ng taho. So, ito yung in-order namin kay Vina. So, yung channel niya sa mga mag-order, they call me Vina. So, actually, akala ko Vina ayaw niya. Kasi, pinatikim ko siya dati sa Pinas. Ayaw niya. But then, nung natikman niya yung gawa niyo ni Case, then, gustong-gusto niya. Actually, ubos na yung isa. So, ito yung pangalawa na. Lekker, lekker. Lekker, lekker is delicious. So, hurry up. Kasi sabi ko guys, nagugutom ako. Deze is van mij, ja? Ik heb mijn own, mijn eigen. Natuurlijk, deze is van mij. Oh, jij hebt de grote. She has the big one. So, ito yung sagu guys. And then, love, you still need this one. Nee, echt waar. You don't like it? Nee, lekker. It's with goldfish. And then, ito yung sugar. Ano yan? Carnival? Suiker. Sugar. Sugar. Oh, lekker hè? Wait. Dankjewel. Gusto one? Nee, het is goed. Health conscious kasi yan. Ayaw niya maraming sugar. Ako gusto ko maraming sugar. And nga pala, ayun, yung order ko sa kanya is pandesal. Ayan, kanina pa lang namin kinain. Pero may natira pa na sa freezer. Kasi kami lang dalawang kumakain ni Savi. So, gusto din niya ni Savi. And actually, nag-post ako Vina sa Facebook ko nung ayan, pagkain niya ng pandesal. Kasi kahapon may sakit to. So, wala siyang ganang kumain. Ngayon lang siya nagkaganang kumain. Savi, wil je ook? Sabi, wil je ook? Ayan siya guys. Nakaka-stress pala maglipat, no? Na-stress ako. Kahit, kumbaga most of the things na mabibigat, si Bibi yung nag-aano. Pero ako na-stress. Good afternoon. Ayun, kakadating lang nila Dada. Nag-order ng pizza kasi nakakatamad magluto. So, magpipizza lang kami for today. Nama si Sabi. Nag-bike lang kasi sila at malapit lang. Sabi is moe. Oh, happy mo. Ik ben in slaap. Ay, Yan mo. Sabi, say hi to them. Hi. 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 Uy, inantok daw siya sa bike. Kasi nga, di ba, pag nagbabike ka, yung simoy ng hangin. Come here, mama. Mama. Yay! So, this is our dinner for today, guys. Vimalak, papa, kan makikan glass ya, papa, for Sabi. Yeah, Vimalak. Yeah. Yeah, evavas na po, papa, kahit nas, papa. Ilagay natin to dito. No vlogging eten. No, it's fine. It's like this. Oké. Sabi, wil je melk? Ja. Oké. Ja. Dan wil je ook pizza. Dit smakelijk. Guys, mohab-hab lang ni Kadjot. si Wiba nag-request, no vlog daw on eating. Okay. Request granted. Thank you. Love my life. So, ayan guys, katatapos lang namin kumain. Ang bilis. Yan ang naano pag mga gutom. Haba! Say hi to them. Hello! Oh, hey, Tiay? Guys, ngayon ko sana planong gawin yung i-challenge ni Inday yan sa amin ni Inday Ikat na yung kissing your husband. Baka marinig niya. And
If makikita nyo guys, wag nyo na lang pansinin yung kalat ha. Ayan, may football. Ngayon, maya uupo to siya dito at seryosong manonood. And since kakakain pa lang namin, andun siya nagkakape. Sa may, ayan, sa may extension ng kitchen namin. May upuan kasi doon. So, nagkakape siya doon. And sabi, come here. You might fall. So, oh, see? Mama said you might. You okay? Yeah? Oh. Tumawa lang siya. Hindi naman yung pagkabagsak niya, nauna yung paa, kaya parang umano lang siya. Ang kulit kasi. So, yan, nag-aano siya ng kape. Ngayon, uupo siya mamaya dito. So, mag-start na ako, Inday, yan, sa china-challenge mo sa akin. So, tingnan natin. And, alam ko si Inday, ikat nag-ano na din siya kahapon eh. So, ako, maya-maya. So, tingnan natin. Sana hindi niya mahalata. Kaya lang dapat itago ko tong camera kung saan. Tapos hanapin ko muna yung ano ko, yung GoPro ko kasi maliit yun. So para dalawang angle ba. Sana nga lang dito siya umupo. Ayan, dito. So ayan, ika-count ko kung ilang halik, Tagalogin natin. Ilang halik ang mabibigay ko sa kanya. And ayun lang, sana hindi mahalata kasi yung una kong dati, nahalatan niya kaagad. Kaya medyo, ngayon medyo galingan natin ang pag-arte. A few moments later. Ano ba yan? Hindi ko magagawa yung plano. Kasi, ayan, magpa-practice siya mag-serve. Hello, what's that body? My God. You don't like my body? You hear people? Nagpapaano-ano kasi yung mukha nito eh. Yan, wala. Nakaready na oh. So dito ko na ilalagay yung GoPro ko oh. So hindi niya mapapansin kasi lalagyan ko mamaya ng takip kasi maliit siya. Tapos ito naman dun. Kaya lang, walay. Lalabas daw siya 1 hour. So tingnan natin mamaya. So ire-ready ko na to. Pati siguro yung cellphone ko na lang ilalagay ko sa kung saan para may 3 tayong angle. Charot. So ayan. Antay-antay muna tayo mga Inday. A few moments later. Guys, wag niyo nang pakialaman yung buhok ko kasi dahil sa pagod dahil sa kabisi namin today, hindi na ako nakapagsuklay. And siguro ngayon ko gagawin ang challenge. Kasi andyan siya nakaupo. So, pasimple ko lang ito ilalagay sa gilid. And ayun, si Savi nga pala tulog na. So, kami na lang dalawa. And before medyo paggabi, actually gabi na, kumbaga sa Pinas dapat madilim na. Pero since summer dito, ganun, kumbaga yung liwanag, matagal. So, mga 9 plus or 10, medyo maliwanag pa yan. So, ayan, ilalagay ko na to pasimple. Tapos yung isa ko pang camera GoPro, since maliit, ilalagay ko din patago sa may harapan namin. Good luck to me. Liggen. Clint, I'm not going to ask you what's going on because tell me. You're moving. Yeah. To the island. Silent. Island. Spain's not so bad, Mooi hè? La. Ik was aan het zeggen. Your talks are fast and so loud. Your bars all smell like beef fat bars, and you have your bloody dinner there. Yeah, it's all right. One little, two letter. Maybe if we found Axel Stewart, La, misschien. What? De kast boven? De kast? What's the cost? Het is leeg. Ja. Morgen. Morgen.
Love, what is this? You want sex? No! Yeah. I'm just kissing you. It's never too late. Just here first. Here. Are you filming? Ah! You're filming! She never kisses me! How did you know? You are weird! When you're weird, you film. That's why. Oh, failed na naman. Yeah. Challenge ni Yan. What It's is Yan's challenge. What? Kissing. Like counting the kiss. Ah, I'm not really good. you never kiss, alright? I never kissed. Well, maybe one. Mwah, goodbye. Mwah, hello. You're really good, huh? Yeah. Well, it's obvious. Just don't tell them. Okay, You put my drama. kisses. Yeah. Okay. Come, we watch movie. You know? Okay, failed. My Yeah. gosh. We won the banana. We lost with this one. Guys, failed. Nalaman niya kaagad. So, ayunin Dayan. Failed na naman ako. Hindi talaga ako magaling magdrama. So, ayun guys, yun yung highlight ng vlog natin for today, na kissing your husband prank, kaya lang failed. Failed na naman si Inday. Feeling ko, every time may challenge, failed kami. Pero in fairness, yung banana challenge, have kami doon. So, hindi pa ata nakapag-upload si Inday Ikat nung banana challenge. Pero anyway, ayan, before pa natin i-end yung video, magsha-shoutout lang po ako, sandali. So, unahin po muna natin yung mga organic. Charot, may organic na. Ayan, sila yung mga hindi nag-vlog na nagko-comment sa vlog ko. So, ayan, i-shoutout po natin si Susan Samuntan Person. Ayan, actually, naging follower ko na siya daw nung sa Simply Val ko na channel. Kaya lang, nagpalit ako. So, ito na yung ina-update ko. And nakita niya lang ako sa vlog namin ni Inday Yen nung pumunta siguro kami ni Inday Ikat sa Rurumon. So, sabi niya, ay, nagpalit ka pala. Kaya pala, ayun. Ganon. So, ayan, shout out sa'yo, sis Susan. Sino pa ba? Shoutout din sa'yo, Miss Loris Alibek. Ayan, palagi din po siyang nagko-comment and nakatira siya dito sa Netherlands. So, nagkakilala kami through Facebook lang. Pero, ayun, medyo sumusubaybay siya sa mga vlog namin. Thank you. Haimo, Inday. Ayan, taga-summer din kasi to, kaya waray. Sino pa ba? Ayun, shout out din sa'yo, Rowena Aluntaga. Actually, classmate ko to siya nung college. Paminsan-minsan na, ayan, nagko-comment siya sa vlog ko. So, si Rowena yung name niya nung college kami. Syempre, nagkasawa na siya. So, Rowena Aluntaga. And, ayan, shout out sa imo ha. Kanang gwapa na akong amiga. Charot! Ayan, ito din siya. Shout out sa iyo, sis May Cherise Bregoli. Ayan, nag-comment siya nung second to the last ko na video. Yung in-upload ko kanina, hindi pa siya nagagawi. Siguro wala pang internet. Shoutout ko na lang din yung mga nag-comment na mga kapwa ko YouTuber na nag-comment sa video namin na in-upload ko kanina lang. So, shoutout sa iyo, Mabel's Touch. Ayan, always po siya nagsusupport sa channel namin. And of course, syempre nagsusupport din ako sa channel ni Sis Mabel. And shout out sa iyo, Zuzan. Ayan. Hello sis. Ayan. Palagi ako nanonood ng channel niyo sis kasi naaaliw ako sa dalawang magkapatid na yan. And ayan, hindi nga lang ako mako-comment kasi naka-off yung comment section. Ayan, shout out din sa iyo, Rubs Gayrozoga. Hello sis. And Girly SB. Ayan, kapwa YouTuber ko dito sa Netherlands. And Linsay Sofia, hello Sisi, shout out sa'yo. Ayan, na-add na kita kanina. And shout out sa'yo, Purple Rain Vlogs. Ayan, isa sa Dallas Angel. Pinay Dutch, hello sis. So, ayan, kasamahan ko din siya sa
sa group namin dito sa Netherlands. And Pinay Meets Dutch, ayan, hello. Sisi, shoutout sa iyo. Kasi-change lang niya ng channel niya. And Chris and Tracy, ayan, naaaliw ako sa dalawang magsing irog na to kasi tawang-tawa ako. Dati pa naman, dati kasi palagi itong nag-LS si Tracy, tas ang ingay. So, ayun, naaaliw ako sa kaingayan niya. Ayun, yun lang muna. And thank you so much for supporting. And ayan, for watching our video. And please, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please paki-subscribe naman po, charot. And pakipindot na lang din po ng button para pag may mga bagong video kami, manonotify kayo ng bonggang-bongga. Thank you! Till next time! Bye!